step in the preconditioning stage is yung tinatawag natin familiarization process. Ito yung pagpapakilala ng manok na kinokondisyon natin sa lahat ng mga mangyayari sa kanya during the conditioning stage of period. So, ito yung stage na papakilala mo na sa kanila yung conditioning feed, papakilala mo na sa kanila yung magiging exercises nila, ipapakilala mo na sa kanila yung mga kulungan kung saan sila malalagay, papakilala mo na yung mga handlers na magpapakain sa kanila, papakilala mo na lahat ng mga bagay na during the conditioning period. So, yun lang po yun. Okay. Conditioning na po ang ating pag-uusapan ngayon. Now, ang objective at mission o goal ng pagkukondisyon ay hindi lang po physical conditioning but more importantly, ang mental conditioning. Sabi ng iba, physical conditioning is only 10% sa pagkukondisyon ng manok. 90% is the mental conditioning. Papakita ho namin sa inyo kung bakit totoo ito. Okay. Pero una, pag-usapan muna natin yung talking nutrition. Palaging tandaan po na the balanced diet is always the best diet. Ito nga. So, ang crude protein, kailangan nasa 16 to 18% lang po. Yung pagkain na binibigay natin sa manok, kailangan yung fat content, nasa mga 3 to 4% lang. At ang energy content, o metabolizable energy, o ME, tinatawag ng mga veterinaryo, ang ME, nasa mga 2,400 to 2,600 kilocalories po lamang. So, just like any other balanced diet, kailangan may carbohydrates, may protein, may vitamins, may minerals, at napag-alaman po namin sa pananaliksik na ang balanced diet para sa manok must be a combination of grains. Dapat may grains po yan. No? Kailangan may fruits. Kailangan po may vegetables. At iba pang mga supplements. Ang manok po, kung hindi nyo po alam, classified under omnivores. May herbivores, yung mga animals na kumakain ng herbs, o mga halaman, may carnivores, tulad ng leon, kumakain ng karne. Ang manok, omnivores, kahit ano kinakain. So, pero balikan po natin, para maging balanced diet ang pagkain ng ating manok, ay kailangan nandun yung mga elements na yun. Basically, dapat may grains, basically, dapat may fruits, basically, dapat may vegetables. Kasama na po dyan, vitamins, minerals, at kung ano-ano pa. So, ipapakita namin ngayon sa susunod na segment ang feeding guide nitong aming nire-recommendang conditioning method. So, eto na po. Thank you.
pag-uusapan naman natin ngayon ang pagko-compute ng crude protein ng ating mga grains na hinahalo for conditioning. Ito po, mga kaibigan. Karamihan po sa mga crackers o mga sabongero, naghahalo-halo ng mais, jacky oats or kung ano pang ibang grains at crumbles o mash. So, ganito po ang compute ng crude protein level. Una, ihanay mo muna yung mga ingredients para mas madali ang method ng pagtuturo. Ilimit lang muna natin sa tatlong klase. Okay, yung nakalista na po yung tatlo. Let us assume na tig-iisang part ang bawat isang ingredient. So ang total po niyan 3 parts. No? So 1 out of 3 is roughly 33%. No? 1 out of 3, 33%. At saka dito din, 33% din. Okay. So dito sa column na ito, i-divide mo lang ang bawat part dun sa total part. Yan ang lalabas dyan. Dito ngayon sa column na ito, under crude protein, may mga values po ng crude protein ng bawat grain sa mga veterinary manual at saka sa mga lakwe at Thunderbird game fowl specialist. So, magtanong lang po kayo for the values. Ano po? Ang corn ay may crude protein level na 8%. Ang jacky oats ay approximately 16 or 15%. Samantalang ang grower o broiler crumbles ay may 18% crude protein level. Ang gagawin po natin ngayon is simply multiply these two values pag ganun times 100. Ang lalabas po dito ay 2.64. Dito naman ay 4.95. At dito sa crumbles naman ay 5.94. Ang total po nito ay 13.53. Ayon sa Daisy principle na pinakita sa atin ni Nockman, hindi pa po ito tatama sa 16 to 18 level. So, ang mangyayari po dito, yung manok natin ay magkakaroon ng tapola. Tataba, bibigat, medyo manipis, parang tingga. No? Okay. So, anong gagawin natin para tumaas yung crude protein? Pataasan po natin yung number of parts of broiler crumble. Gawin po natin 4. So, kung 4 na po yan, ang total number of parts ay magiging 6. So, maiiba na ho yung values dito sa percentage ng part. 1 out of 6 is 16.5. Ito naman po, 16.5 uli. Ito naman ay 66%. Multiply uli natin silang dalawa times 100. May iba na ho yung mga values natin dito. Titingnan natin kung papasok siya ng 16 to 18. 16.5% times 8% ay 1.32. 16.5 times 15% ay 2.47. At dito naman, 12.00. Ang total po nito ay 15.79.
So, approximately 60 na po siya. No? Pero hindi pa rin tumatama. Ito ngayon ang tatanong ko sa inyo. Kung gagawin natin itong 5, ano kaya ang magiging crude protein level nitong mixture na ito? 1 part corn, 1 part ducky oats, 5 parts broiler crumble. Gayahin nyo lang po yung ginawa natin. Just i-add mo yung number of parts. So magiging 7 na ito. So 1 over 7 is whatever, no? Tapos, i-multiply mo sa crude protein level times 100. Yan ang lalabas na level. Ano ngayon ang magiging total? Hindi ba 16 plus na? So, yan lang po ang method ng pagko-compute ng simple crude protein level ng inyong mga mixture o grain mixture. Ang dalawang itlog. Ang ibang mga merkano po, sinasama na nila pati yung eggshell. Sa orange juice naman, approximately 3 to 4 tablespoons at either canned or yung fresh. Ito naman yung cultured milk with yogurt, with soured milk. Ganun din, 3 or 4 approximate tablespoons lang po yan. Next is yung lettuce, or pag wala hong lechugas, gumamit po kayo ng Chinese pechay. 2 to 3 leaves. Ang susunod naman ay yung carrots. Kailangan po na cook. May mga delata ho dyan, or kayo na mismo ang mag-boil ng carrots. Approximately 3 tablespoons. O kalahati ng yogurt container na hawak ko. Ang kalahati naman ay yung cooked green peas. Next is yung vitamin mineral supplements. Ang nire-recommend ako po ay yung Levimin GK, 1 heaping tablespoon po yan, or yung Bionate kung wala. Yan ang cayenne powder o any spices na pwede natin idagdag. Ngayon, kung i-chop niyo ho yan at i-mix, matatagalan ho kayo. Ang suggestion ko po ay gumamit ng blender. Ang laking bagay at ang laking tulong sa inyong pag-mix nitong mga supplements kung kayo ay may blender. Talagang siguradong mix na mix ang mga supplements. At saka walang hassle. Madali lang gawin. Itong solution po na ito ay slightly acidic. Medyo maasim po ng konti. Pero napakabango at makaka-stimulate ng appetite ng manok. So, ito na ngayon. I-mix natin ang supplements at yung grain mixture natin. Approximately 2 tablespoonfuls of grain mixture per cup.
So kung 18 ang kinokondisyon natin, di 36 tablespoonfuls of grain mixture. Halo po natin itong supplement na ating blender kanina. At kung may extra ho kayong tubig, eh, para masulit talaga ang ating supplements. Yan. Simply mix the two together. At yung physical appearance po, eh, parang yung coleslaw ng ating ginagawa. Yun, napakasarap po, di ba? Sa afternoon supplements naman, eh, magmi-mix uli kayo ng morning supplements at dagdagan nyo ng prune juice. Ganun din, mga 3 to 4 tablespoonfuls of prune juice. Tapos, meron din po tayong idadagdag yung tuna or yung sardines in soybean oil po, no? O yung natural oil. Wag po yung in brine. Yan. Matas po ito sa essential fatty acids. Yung tomatoes naman, maganda rin kung stewed o cooked. Peeled tomatoes. So, inuulit ko po, morning supplements plus itong additional na ito, ito ang bibigay natin sa hapon. And i-blender ulit natin para mas madali ang trabaho. Dalawang bagay lang po ang nakaka-stimulate ng appetite ng ating mga manok. Una, kailangan medyo colorful ang appearance ng kanilang pagkain. Kaya nga tayo naglalagay ng mga peas and carrots, lettuce, at iba pang mga colorful items. No? At pangalawa, kailangan medyo mabango ang aroma o yung amoy ng ating ng kanilang pagkain. Dahil nga kombinasyon nito ng mga fruit juices at saka yung cultured milk with yogurt, napakabango po nitong ating mixture na ito. Yan, dagdagan ulit natin ng konting tubig para talagang kuha lahat ng supplements. So far po sa lahat ng mga manok na nakondisyon namin, eh talagang magugulat kayo. Parang milagro ang mangyayari. After just one or two feedings, magugulat kayo sa appetite ng inyong manok. Sabi nga ng mga Amerikano, you ain't seen nothing like it. So, yan na po. Marahil yung iba sa inyo ay nakabasa na ng mga articles na nasulat ko sa Pinoy Sabongero Magazine at saka yung sa Gamecock, yung galing po sa States, about the three-part cocking nutrition series of articles. Ito po ang dahilan kung bakit ginagawa natin yung pagbigay ng mga supplements na yan. Tulad ng mga athletes, eh, kailangan talaga ng exercise. At eto si Nokman uli para pag-usapan natin kung ano ang magandang workout para sa ating mga manok. Ano ba ang mas mabisag na workout sa manok? Ang base work o rotation? Alam niyo ang objective ng workout ay base toning para lumakas ang talo ng manok. Tatlong uri ang workout eh. Yung tinatawag na bench work o kaya yung rotation o kombinasyon ng dalawa. Ang bench work, ito ay traditional na workout. Alam nyo, mahirap na trabaho ito. Piniflip nyo ang manok ng madala. Nagsisimula kayo sa mababang bilang.
hanggang sa tumaas ang bilang ng flip. Kunwari, simulan mo sa 5 flip. Gagamitin ko ang ginawa ng Amoy na table. Ha? Eto, simulan mo sa 5 flip. Sa susunod na araw, gawin mo 10. Sa susunod, 25. Tapos 20. Hanggang sa makarating sa 30 o 40. Ngayon, i-maintain mo yung 40 flips a day. Pero 1 week bago lumaban, dapat pabawas ang bilang ng flips. But taper off, isa nga. Halimbawa, from 40 flips, okay, magiging 20 yan sa Lunes. 10 pagdating ng Martes, magiging 5 na lang yan kapag pagdating ng Miyerkules. Pagdating ng Huwebes, aba, 2 flip na lang. Para pagdating ng Biyernes at Sabado, ito ay nakakapagpahinga. Para makaipon ng lakas ang manok. Para sa laban, para sa Linggo, doon ang importante. Ang makapagpahinga ng 2 araw bago lumaban para ipon na ipon ang lakas nito. Ngayon, papunta naman tayo sa kabila, doon sa tinatawag na rotation. Ito ang modern method. Imbis na ikaw ang nagkukondisyon sa manok ang nagkukondisyon sa sarili niya. Natural na pamamaraan ito. Ano ang gagawin mo? Ang gagawin mo sa rotation, inililipat mo ang manok sa iba-ibang lugar. Simulan natin sa lifeline. Doon muna siya. Ano ang mainam dito sa rotation? Nahahawakan mo ang manok habang inililipat mo ng lugar. Kaya nagkakaroon kayo ng panahon na para mahimas ito at mamasahe ang manok. Again, 1 week before the fight, kailangan mag-taper off o mabawasan din ang bilang ng rotation hanggang sa magkaroon ng manok ng 2 araw na pahinga bago dumating ang araw ng laban. Kung inyong i-rotate ang inyong mga manok or i-flip pa ninyo o bench work or a combination of both, kayo na ho ang bahala. Ang importante ay may progressive resistance training, no? Umaakyat yung number of repetitions or number of rotations. Pagdating ng peak, bababa, tapos may konting pahinga bago natin ilaban. So, yun po ang importante. So, yan po. Tapos na po tayo sa physical conditioning. At sinabi ko earlier na 10% lang po yan sa pagkukondisyon ng manok. Ang mas importante, ang mental conditioning ng ating mga manok. Ano ba itong mental conditioning na ating pinag-uusapan? Well, to put it simply, ito po yung pagsisimulate natin ng lahat ng mga kondisyones at lahat ng mga nangyayari sa sabungan sa actual fight day. Isisimulate natin lahat ng mga yun during the conditioning period. So, for example lang po, yung sigawan ng mga tao sa loob ng sabungan. Kung hindi pa sanay ang inyong mga manok sa sigaw ng mga tao, dapat during the conditioning period, siguro mag-record kayo ng ingay, yung mga sigaw, no? Ng mga tao sa loob ng ruweda, and then habang nagsisparring kayo, patugtog nyo to para ang manok ninyo pagdating sa actual fight day sanay na sa ganong mga sigaw. So that is just one example of how important mental conditioning is when you are conditioning cocks for battle. Okay. Habang nagsasalita po tayo ngayon, itong ating kaibigan na si Nokman ay sisingit-singit po. Kaya, una, sa mental conditioning, kailangan yung sa sparring, dapat masanay siya na walang gloves during sparring.
baka yung iba sa inyo dyan ay nagtatanong, kailan natin lalagyan ng gloves ang ating mga manok? Ito na po uli si Lokman. At ipapaliwanag sa inyo kung kailan dapat ginagamit lang ang gloves. Kung ang manok inyo hindi na i-exercise sa malalakas na ilaw, aba, manitibago yan pagdating sa ruwela. Makakaapeto ng masama sa kanyang laban dahil malalakas at nakakasibaw ang mga ilaw sa ruwela. Ngayon, ang ginagawa ng iba, inilalagay nila ang manok sa loob ng mga holding tent na magkakatabihan ng maraming manok pa. Isang oras para masamay daw ang mga manok sa fluorescent light sa kisami ng ruweda sa araw ng laban. Inyo, tama ang intensyon eh. Pero mali ang paraan. May masamang side effect ito sa manok dahil napasanay ito, nakakakita ng ibang mga manok sa kanya paligid. Maiuugnay niya ang ilaw ng ruweda sa mga manok sa kanyang paligid pagdating ng araw ng laban. Aba, baka isipin ng manok mo sa pupuntahan niya ay isang krusyalan at hindi na banan. Pero pag sinasabog nila yan, baka ang gawin niya dumapit sa kalaban. Pakipagkamayan at pakipagbeso-beso. Ang dapat nating gawin ay ang tinatawag na Ilongo Method. Ano ito? Tansyahin hindi lang yung tindi ng ilaw sa ruweda sa sabungan kung hindi pati yung distansya ng ilaw sa kisame hanggang sa lapas. Ngayon, sa gabi o sa madaling araw, hayaan yung mag-isa ang bawat manok na namamasya sa sparring area o sa ruweda ang mga 15 minuto. Kung anin na manok at ikukondisyon ninyo, aabutin kayo ng humigit-humulang isang kalahating oras ng pagpapailaw sa manok. Tsakin na wala siyang nakikita ang ibang manok habang ito'y naglalakad na paligid-ligid sa ruweda. Makabubuti kung susuotan mo ng glove ang kaliwang paa nito para masanay na may nakakabit sa paa. Kung hindi ito sinanay na ganito, ang magiging tendency ay tuklain ng manok ang tari nito sa sandali ng laban. Ngayon, matapos ang 15 minuto na paglalakad bago ito palitan ng susunod na manok, subukin hamunin ito ng manok na ipapalit at makikita mo kung gaano kaligsi ang manok sa sandaling makakita sa ng ibang manok. Ngayon, kung mailan pa rin ang manok, talin siya sa gitna ng sparring area at tratuhin ito tulad ng pagtrato mo sa ibang manok na hindi mailap. Sa pagbabiyahin naman at sa pagpapahinga ng ating mga manok on Derby Day or a few days before Derby Day, eto na naman ulit si Lokman para magbigay sa kanyang mga timely tips. Basta lang po, ang tandaan, importante, the less stressful ang ating gagawin sa kanila, mas maganda po ang magiging resulta. At ito po ang rationale or reason behind mental conditioning. Kapag mas nasasanay ang manok sa mga kondisyones sa araw ng derby, mas lamang po tayo niyan. Tandaan po niyo yan. Ang topic natin, traveling back to the pit o pagdadala ng manok sa sabungan. Una, hindi pwedeng basta lamang ninyo ililipat sa malayong lugar ang manok. Bago ninyo isilid sa kahon ang manok, kurado na pabidyar siya sa kahon, sa sasakyan at sa kung ano-ano pang bagay na associated sa actual trip niya para hindi kabahan ang manok. Start the trip very early para wala kayong traffic at nang sa ganun, paigsipa ang travel time.
Sa ganoon, magiging less stressful sa manok ang paglalakbay niya. Sa gabi pa lamang, siguraduhin niyo na isa ang lahat. At kayo na mga gamit, maghanda din kayo ng checklist ng mga kagamitan. Do not freshen up your cup. When you place them inside their cup bucket, siguraduhin walang spray para hindi sila manatiling gising sa buong paglalakbay. Position them sideways na hindi sila nakaharap sa kali para hindi sila stressful sa pagbiyahe ng papunta sa sabungan. Mas maingat kung ang sasakyan ay aircon. Kaya huwag kalilimutan mag-i-spray ng tubig sa loob ng kotse every 10 minutes para ma-maintain ninyo ang humidity at moisture na kailangan na kailangan ng manok. Buksan ng mga isang pulgada ang inyong bintana sa harapan at sa likuran para nakatitiyak na pumapasok ang fresh air sa sasakyan. Ang kahon ay dapat nakapatong sa patag na lugar. Sa daan, L-I-L-O, last in, last out. Ang manok ang huling isinasakay at huling inilalabas. Kada isang oras ng paglalakbay, dapat makabawi ang manok ng pagpapahinga ng 4 oras bago ito ilabas. Huwag gumamit ng car freshener, perfume, at anumang unnatural odor. Stressful ulit ito sa manok. Tandaan, ang manok na walang naman ng tag ay higit na mailalakbay ng maayos kaysa sa manok na bituldat sa pagkain. Mas makakatulong din kung lalagyan natin ng dahon ng saging ang pinaglalagyan ng kahon kung saan naroon ang manok. Oh, iba mga kamay ha? Ano ba ang ideal cackhouse? Simple lang naman ang gusto ko eh. Ang ideal cackhouse ay dapat magkaroon ng mga sumusunod. Isa, humidifier. Dalawa, dehumidifier o yung aircon. Pangatlo, heater. Pang-apat, air cleaner. Pang-lima, hygrometer. At ang huli ay ang thermometer. Kailangan ng mga ito para hindi stressful sa mga manok na katulad namin. Para sa environment niya at para masundan mo ang humidity at temperature reading sa loob ng cackhouse. At habang pinapahinga ninyong manok, mga ilang araw bago ang laban niya, dapat ideal ang humidity. Ang temperature, napaka-importante nang hindi siya ma-off. Ngayon, ano ba yung hygrometer? Ito ang isang nagsusukat ng humidity. Pag bumaba ang humidity, paanda rin ang humidifier. Kung walang humidifier, pwede namang mag-spray ng tubig sa loob ng cackhouse every 20 minutes para manatili lang ha, ang humidity. Ngayon, kung tumataas naman ito, kailangan i-on ko ang aircon para mabawasan ito. Dapat, importante, mga 26 to 28 degrees centigrade lang. Yan ang ideal temperature sa loob ng cackhouse. Ngayon, kapag tumaas pa rin, i-adjust nyo ang thermostat ng aircon para bumalik ito sa 26 degrees centigrade ang temperatura. Kapag sobrang lamig naman, sa ibang lugar, nariyan ang heater para mabawasan ang lamig. Although itong heater, mas madalas ginagamit sa Amerika o sa malalamig na lugar. Ngayon, yung aming mga bawas, yung dumi, ikaka. Ngayon, yan, meron niyang ammonia gas. Kapag medyo marami na ang aming naidudumi sa loob, dumadami ang ammonia gas na nare-release sa ere. Toxic ito. Delikado. Nakakalasong sa amin yan. Kaya dyan, kailangan ang air filter para masala nito ang toxic ammonia gas na nanggagaling doon sa aming mga binawas sa dumi.
the conditioning period, no? Day zero hanggang fight day. Ibig po sabihin nito, bago mag-day zero, bago ka magsimula ng conditioning, this is the pre-conditioning period, yung pinag-usapan natin kanina. So, tatlo po ang ating titingnan